Hello, good morning. So, this is Nel TV once again. So, andito tayo ngayon sa Bonjour Total. And may pupuntahan tayong event today. So, good morning, good morning, good morning. Ito yung mga kasama ko, no? So, kung nakita nyo ba sila? Natin. Okay, so ito yung mga kasama ko, no? Medyo kukunti pa kami ngayon. So, mamaya, rarami na yan. Lalo pag dumating na yung mga taga Rosales. So, yun. Antay-antay lang kami. Then mamaya, take off na kami. So guys, no, ito yung mga kasama ko. Ito yung magiging kasama ko sa ride mamaya, together with the Rosales group, Santa Barbara group. Hello bro, kumusta? Good morning. Good morning, Mami Jane. Hi Daddy, good morning. Good morning po. Hi Fizz. Good morning, good morning. O yan, kasama mo? O yun yung motor niya. Asan yung motor? O ito yung motor niya. Okay. Ay, wala pala, sana nakikita tayo. Good morning, good morning, good morning. Ba't ka sumama? Umalis ka na dito. Wow, bago. Masakit na po, uminom ka ng ano, uminom ka ng, walang flash. Po. Baler. Sige, hanap tayo ng magaling na tour guide.这一次我真的睡着了。Okay. Ayun na, nagsimula na. Pare, please. Peace, pare. Ang saya-saya nila, wow. Peace. Ginagawa mo. Napalampas ko si Gadon. Ito na tayo. Mamaya pa daw. Nauna na si Gadon, di pa sunod na si ano. Nauna na si Attorney Gadon, di pa sunod na si ano. Nasa gitna pa. Hindi mo nakita yun? Hindi mo kilala yun? Oo, si Attorney. Hindi ko nga nahagip eh. Siya yun. Wala pa? Ha? Siya wala pa naman oh. Wala pa sinabi yung Marshal.
Tara! Oh, andito na tayo guys. Oh, ang dami motor, oh. Ito, this is how it feels makisama sa isang motorcade. Ang saya-saya, no? It's simply the best. Ang ganda pagmasdan, no? Tingnan natin kung saan tayo dadaan. Dito na tayo sa Dagupan City. Traffic na, ah. Ay, LTO, LTO. LTO, LTO. Tabi, tabi, bawal yan, bawal. You can be the best, you can be the best. Peace, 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 peace. Oh, wow. Best. Dami guys, no? Overwhelm na overwhelm ang Dagupan City. Ang ganda, saya-saya ng mga tao. Welcome na welcome. Hindi nila inaalintana ang traffic. Okay sa kanila. Welcome na welcome dito sa BBM. Sayang. Ha? Saya-saya ng mga tao. Grabe guys, oh. Woo! Dagupan City, Star Plaza. Best.
Hoy, bawal yan! LTO! Gago! Nauna na pala si Gago! Hindi ko nahagip! Wala! Ano, mabiglaan mo! Gago kang to! Ay, bawal yan! LTO, LTO! Wow! Ano yan? Adventure bike? Adventure bike? Ayaw! Bawal yan, bawal! Oh, dito na tayo sa St. John Cathedral, Dagupan City. Ang haba talaga ng motorcade na ito. Hello, hello. Uminit na. Hoy! Ha? Ha? Ata? Ah. Aussie, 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 yeah. Tado ka. Kes!
Tesla! Okay, bro. Hindi na nakasunod si ano, yung Sir Benji. Yung naka-big bag, hindi na nakasunod. Nahirapan niya siguro na clutch eh. Pep! Anong pep? Pep! Wow! Speaker! Jingle all the way, up a star I used to ride, and a woman from
Dito na tayo. Saan na si Mami Ray? Doon na tayo sa bahay ni Mami, mag-park. Dami dun sa amin. Grabe, ang dami sir. Dami. Grabe, oh, punong-puno na, hindi tayo kakasya. Ay, dami. Dami. Ayan guys, ang daming tao. Grabe, oh. Dami. Ang dami. Where are you now? Excuse. Ang dami. Usok ka doon. Dodong. Gago. Mama. Ay! Sino? Pep. Guys, ang dami. Andito na kami ngayon sa Lingayen Beach, sa Baywalk. Grabe, ang daming tao. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman sila, oh. Ang dami. Grabe. Sobrang dami nila, guys. So dami. Tingnan naman, oh. Ay, overwhelmed dito siguro si BBM. Tingnan nyo, oh. Landslide na ata to. Sana next year magtuloy-tuloy. Ano na? Let's go home. Joke. Saan kaya siya magsasalita dyan? Dapat sa ano na lang ng helicopter. Tama. Si Bibi, wala pa na. Ha? Wala pa, nasa ulan, no? Nandun siya. Ulan.